Madadangog sa DZGB ang UNC On The Air buong July 20 kada Sabado alas 12:15 po. UNC On The Air hatod sa indo kang University of Nueva Cáceres. Sa indong mahihinan nyo ang mga programa kang UNC asin mga impormasyon para sa dekalidad na edukasyon. UNC On The Air sa indong makakaiba si Paulo Suzara asin si Carme De Jesus. Be future ready at UNC. UNC On The Air. Yan, so maray na pagkaugdo sa gabos ang UNC On The Air. Kita po nagbabalik para sa second Saturday kan sa tuyang programa. So ngayong aldaw po, medyo magayon ang sa tuyang panahon ngayon na Sabado. I'm sure naging busy kita for the past days dahil po nagpuroon na ang pagklase kan sa tuyang mga estudyante, ang sa tuyang mga college students sa University of Nueva Cáceres. So once again, maray na hapon po sa Indugabos. On behalf po kan sa kuyang mga kaibanan, ngunyan po yaong kita sa pangaduang Sabado sa programa kang UNC On The Air. Digdi lang po sa DCGB Albay. Yan. So medyo busy po. Bako lang po sa Naga, sa UNC. But I'm sure po, ang sa tuya pong kababilugan, kang Albay, specialmente ang Legazpi. Dahil po perang weeks na lang, tama ba? Mapuo naman po ang Ivalong Festival. Ngunyan na paabuto na katapusan kang Agosto and first week of September, kung di ako nagkakasala. So, happy fiesta po sa Legazpi. And sigurado po kayan, after ka mga bisita natin dyan sa Albay, Legazpi, sindi naman po maigdi sa Naga para sa tuyang Peña Francia Fiesta. So, yan po ang sa tuyang mga schedule sa paabuto na Agosto and Septembre. But September po, ang sa tuyang pong programa ngunyan, dahil pumuwawara ang sa tuyang mga impormasyon manunugod sa UNC. So ngunyan po, same po kan sa tuyang nangyari last Saturday. Igo po ko mga bisita na mahiras sa tuya, matauning impormasyon about sa indang mga departamento, matao po sa tuya ng giya sa mga estudyante. And the good news, ang sa tuya pong enrollment sa University of Nueva Cáceres is extended. So from the all colleges sa tuya pong tertiary department, open po. And also sa College of Law and siyempre po sa ating mga graduate program. So kaya po, aprobisara na po na magdidi sa UNC. And also, you can check our Facebook page ng University of Nueva Cáceres. Yan po dyan ang gabos na informasyon kan sa tuyang mga ano nangyayari sa UNC and syempre po sa mga gusto mag-enroll sa UNC. So once again po, ang sa tuyang pong enrollment for the first semester is extended. Sa kaya po sa mga gusto, yan po, aprobirisa na po ang inyong pagkakataon para po kita pa maka-enroll sa UNC. So ngayon po ang hapon, igwalan po kita nga sarong oras pag-urulayan ang sa tuya po nga tulong bisita ngunyan. Magayunon po ang sa tong topic ngunyan, ini pong departamentong ini talaga pong achiever. Kami po nagkaigwali nga strategic planning a week ago. And sa kuya pong nadangog sa indang mga presentasyon and ako po very happy na ang gabos po ng departamento ng UNC nagtatarabangan para po matauhan yung magayon na puturoan sa tuyang mga estudyante. So ngunyan po, dupang departamento po ang kaibanan tangunyan. Una, inot po ang sa tuyang mga kaulay. Departamento po kang Engineering and Architecture. Mga kaibanan tapuan sa indang program head, si Architect Casey Abalayan. Sa umbistado in personnel and kami po nagkaibanan din sa dito mga proyekto and I'm sure ang sa indang departamento dakol po maihira sa tuya especialmente sa mga estudyante na gusto magpurso ng architecture. Bako lang pong architecture, igo pa sila mga programa na i-discuss later. And also
kasama ho naman natin ngayon. Yan, kanina pinuntahan ko yung office nila. Very busy. Ang dami pa din nag-i-enroll. Sila yung departamento talagang they surpass the enrollment numbers. All right, kasama ho natin ngayon also si Ma'am Melvi Briones and also po si Ma'am Charlene Borbe from the College of Teachers Education. So once again po, maray na hapon, maray na ugto, albay, and sa gabos po na naabot kan signal kang DCGB albay. So habang kamo mo po na nangungudto, nagpapahingalo, sa mga estudyante nagre-relax, it's weekend, diba? So medyo it's time for you na to take a rest. Siyempre, mag-aaral pa din kasi by Monday talagang puspusan na tayo. Alright, so moving forward, I'll be introducing to you na po sa ating pinakaunang kasama ho natin, resource speaker natin. And I'm sure tayo po'y lahat ay may excite sa kanyang mga i-discuss ngayon. So I guess we are now ready with our first guest. So let me say hi. Maray na hapon po. Maray na ugto. Architect Casey, yaong ka na po ba dyan? Architect Casey. Hi, Sir Paulo. Good afternoon po. Yep. May we ask for the technical? Medyo hindi po namin madinig yung audio ni Architect Casey. Yan. So si Architect Casey po makakaibanan ta para po i-discuss sa tuya ang kanilang programa sa architecture. And igawa din silang programa na very first in the Bicol region, ang interior design. Kaya po sa mga gusto na magpursigi kan duwang kursong ini, maaaraman ta po yan sa mga diskurso araatsan po ni Architect Casey Abalaya. So siguro po, ready na ang inot ng makakaibanan sa ngunyan. Architect Casey, are you ready na po? Yes, sir. Good afternoon po ulit. Okay na po ang satong audio. Architect, hindi pa din natin we'd like to request ang ating assistance ng ating tech sa DCGB if okay na po ba ang ating audio ng ating mga guests. Thank you. Yan, so habang po tayo naghihintay, yesterday po nagkaroon tayo ng awesome night sa SP or Sports Palace ng UNC. And yeah, ang daming mga estudyante from first year to fourth year. So talagang puno-puno ang ating ano. So I think while we are waiting, and I think okay na din tayo. So I'll also be asking the help of our technical team dito sa UNC. I guess tayo yung may problema. But definitely, go ahead, Architect Casey, habang po kita nagpapaayos kan sa tuyang konting problema sa ating technical. So salamat po. Architect Casey, go ahead. Hello, Sir Paulo. Okay na po ba ang audio ta?
Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future-ready, work-ready at life-ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo, makakatipid ka pa. Tama ka dyan! Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede ako magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future-ready, work-ready at life-ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Alright, so pasensya na po. Medyo nagkaroon tayo ng tech issues right now. Medyo malakas kasi yung audio kanina. So we had some konting tech issues naman. I'd like to thank the Office of Cervix Sabroso. Talagang pumunta na sila dito just to help us out. So Arky, again, pasensya na po sa mga nagdadago. I'm sure you're all too excited to learn and to hear from our first guest. Architect Casey, andyan ka pa ba? Yes, sir. Good afternoon po ulit. Yan, maray na hapon. Okay. So, yeah, let's go and start our program. So, Architect Casey, go ahead. Ayan, so good afternoon po ulit sa gabos na nagdadangog sa DCGB. Ako po si Architect Casey Abalayan. I'm serving as the program head for the BS Architecture program at UNC, as well as ang satuyang pinakabago na program na BS in Interior Design. So, I'd like to take this opportunity then to thank the station for allowing us to promote our program. And
Yan sa Architect Casey, salamat po sa imong introduction. Architect Casey, kang nadangog ko po si mga performance kan sa tuyo mga kan sa imong departamento under the architecture and also ang interior design. Would you like to share to us po yung mga, especially magpupuuna ang klase ngunyan, ano may mga preparasyon na ginigibo natin para sa tuyo mga estudyante? So, syempre, for the past few weeks, sir, kaya represent ko din ang Samuyang Dean, si Engineer Christine Bautista for today's program. Tapos, syempre, sinda po nagsiservisyo sa mga estudyante sa ngunyan to accommodate their enrollment needs along with the staff and other program heads at the College of Architecture. So, sa ngunyan po iyon ang pinaka-pinagkakaabalahan kang sa tuyang mga faculty and staff. And nagpuruuna na po ang klase din kang August 4. So, ang sa itong mga faculty, nag-aasikaso na din po nagpupuun-puun na kan sa indang mga orientation and first week of lessons as well as na banggit mo po kasuba agon na mga ORSEM sa mga iba-ibang colleges. Yan, ang mga architecture students natin talaga. Saro yan sa mga programa kay UNC. Nadakulaon ang populasyon nila. I think we all tribute to the success kan sa imong pagpapadalagan kang departamento. And siyempre, sa tabang kan satuyang din si Dean Christine Bautista. Very busy kasi ang satuyang enrollment. Whole day po ngayon na aldaw. Arky, ang satuyang mga architecture and bakula po architecture, interior design, and all other engineering courses, talaga pong in terms of for the past years, nakita ko po si pagtalubo kan satuyang numero. Kasi po sa mga pigihinguwata, syempre po pagtapos ninda, sila po makatapos at the same time po makapasa sa mga licensure exam natin. So ano po yung naging natin siguro formula para ang satuyang passing rate talagang halangkaw bako lang po sa probinsya, sa Naga. Syempre po sa maikumpara din sa mga drakulang eskwelahan. Ano po yung naging formula kan sa imong pagpapadalagan? Siyempre, nanginginot na dyan, sir, ang nurturing environment na pig-foster ta sa UNC na pigtutugon sa tuya ni Madam Press na pirming maging nurturing sa mga estudyante as well as sa pagkakaigwa ng mga qualified na mga instructors and professors sa tuyang university. Yan, I agree po, architect. Sabi ko nga ang mga professors natin, I was really surprised na sa tuya po talagang mga professor, industry-wise and academics-wise, talagang balansin da. Kaya nga natin yung mga experience nila sa luwas. Same with you, Arky. Di ba? You have your own firm. So, lahat po ng mga industry experience nyo, talagang mix it with a best academic output. Talaga pong mas dakulong nadudaanan sa tuyaw mga estudyante. So, iyan po siguro sa mga sabihin na natin ngunyan ang architecture na mamayagpag sa UNC. So, what are the future plans po kan sa tuyang departamento? Future plans na magpadagos lang, sir, kung ano man ang success na tinatamasa ta, including ang mga recent na very high board passing rate, higher than the national passing rate, and as well as ma-increase din ang satuyang enrollment numbers, ma-achieve ta yan para makaprovide kita ng serbisyo sa mas dakul pang mga Bicolano, as well as ma-improve, sir, ang satuyang mga facilities para maging at par sa standards kang academics, not just nationally as well as internationally din. Yan, sabi nga natin, kaantabay kang sa mga estudyante and faculty. Ang sa tuyong partnership, syempre po, iyan po pagkakaputaran kan saro man ang architect natin, si Architect Ara Gamalinda. Maray na hapon po, Architect Ara. Ma'am, in terms of like mga partnerships, can you share to us ano po yung mga current partners, ano yung ginigibo natin para ang sa tuyang mga estudyante mas magtalubo sa kanilang napiling kurso?
Yes, Arky, you're on mute pa. Yes, yung po mga partnerships ho natin ng mga estudyante, na yung university, can you share to us? Kasi nahiling ko po yung mga estudyante natin, yung mga estudyante nindo under your department, talaga po ang sa indo mga proyekto, nakikinabang ang sa tuyang syudad dahil nga po with under Mom Lenny administration, igo kitang inaapod na 2028 finish lines na iyan po align sa architecture, heritage, history of Naga. And ang satuya po mga estudyante, very active on that. Would you like to share po yung mga partners na kinigibukan sa tuya mga estudyante? Sorry sir, akala ko si hapot mo para kay Architect Ara. Ay, sorry. Si Oo. Architect Ara, very busy ngunyan. Sabi nga natin, igo kitang paperless na proyekto under Architect Ara. Architect Casey, yan po. About partnership po. Partnership sir, tama ka, mas madidetalye yan ni Architect Ara Gamalinda. What I can say is we are of course very open to any partnerships to improve not just our faculty but also our students and to contribute to the community as a whole. And syempre part na yan kang sa tuyang research and extension na under din sa department ni Architect Ara sa panginginot ni sa tuyang dean na si Engineer Christine Bautista na siya din ang Vice President for Research Extension and Linkages. Yes, syempre po, tarabangan kita, especially po sa imong departamento. One last po mo, would you like to share to us, syempre po, yaon po sa imong programa ang sa tuyang interior design. Ang interior design, nagdadako ng populasyon. Congratulations po sa imo, madam. And would you like to share a little or two about the program interior design? So, yaon kita sir sa panduan ng taon na pag-offer kang sa tuyang interior design program. Siyempre, nakasarong taon na kita. Ang pioneer batch ta na sa second year na kita ngunyan. Great news din na igwa kitang duwang bagong faculty to add to our existing two. So, may apat na sa buong architecture and interior design program. 21 na po kaming faculty. So, pwedeng saro kami sa mga pinakadakol. And then, nagkakaigo din kami ng mga mini exhibits na kinakaugma din kang mga estudyante and kang faculty and I'm sure kang administrators na ma-feature ang mga skills kang students not just within the classroom and na mapahiling din siya sa luwas. Very notable din na igwa kitang mga enrollees sa BS BS Interior Design program na mga graduate na actually kang BS Architecture. So, kita lang ang igwa kaya digdi sa Bicol Region. So, sana magdagdag pa ang sa tong mga enrollees. Yan, magayuno niya ng dangugon. Siyempre po, sa pagdakol kan sa tong faculty, ibig sabihin talaga ang sa tuyong interior design, talaga pong pinapatronize kan sa tuyong mga estudyante. Siyempre po, kaantabay yan kan sa tuyong pag-develop kan sa tuyong syudad. At the same time, ang focus kan sa tuyong local government and unit na ang gabos na mga graduates kang kabos na eskwelahan, matatawan sila ng trabaho. Kaya po, saro yan sa mga objeto kang UNC na ang gabos sa estudyante natin, magkaigwanin ng trabaho after nila matapos unsigned ang mga respective courses. So, as parting words, Arky, would you like to invite ang asatuyang mga paradangog? Kasi po, igwa pa kita nga extension of enrollment. I'm sure ang mga estudyante natin ngunyan, nag-iisip pa, ano kaya ang magiging kurso ko? Why not take architecture or interior design sa UNC? So go ahead, Architect Casey. Yan, so for my closing words, sir, idudugtong ko na lang duman sa sinabi mo po na possible career paths kang sa tuyang magiging graduates sa architecture or sa interior design. So ang sarong graduate po kang architecture, syempre once na maka-board exam siya ay magiging licensed and registered architect. So pwede din siya mag-specialize, which is very good nga na igwa kitang specialization. Arog kang pagiging urban planner, pagiging involved sa heritage conservation as a consultant, pwede din construction manager, of course, pwede sindang mag-go into private practice, into academe, pwede mag-serve sa government. So, dakol pong mga career opportunities.
Sa mga interior design graduates naman, igwa din po silang board exam. Siyempre, pwede silang maging practicing interior designer, pwede din maging furniture designer, project manager, styling consultant, and madami pa pong iba. So, iyan ang satong objective din na ang satong mga graduates makakatapos magkakatrabaho at magtatagumpay. Tagumpay. So, Yan, salamat, tama-tama. Alright, so salamat po Architect Casey. Medyo haliputan sa tuyang programa at nagkaroon pa tayo ng technical issues. But then again, very compact yung sinabi ni Architect Casey. And ang UNC po, sa mga best performing na architecture programs bako lang po sa Bicol Region, nakulaan po sa iyo mga naging triumpo sa nakalipas na taon. So congratulations Ma'am Casey, and also po sa Departamento ng Engineering and Architecture. Yaon po sa tuya Dean, si Dean Christine Bautista. Sila po nagdadahugo niyan. Busy sa Engineering and Architecture Office kasi po nagsaan ang enrollment. And again po, sabi ko nga ang UNC po extended ang enrollment. So with that, let's pause for a while. We are now at 48 minutes past the hour of 12. My chosen program is civil engineering. While mine is architecture. For me, it's mechanical engineering. I've got electrical engineering. It's electronics engineering for me. And if it is computer engineering, that would be mine. Is it challenging? Surely! Can it be demanding? Yeah! Does it get tough? You bet! But that's what it takes to build something great. Come, build dreams with us. University of Nueva Cáceres, College of Engineering and Architecture, now offers Bachelor of Science in Interior Design. Here at UNC College of Nursing, we practice what we preach. Supervised by top-notch practitioners who excel in their fields of practice and profession. But we turn them into placers too. UNC College of Nursing. Enroll now! Yan, kita po nagbabalik sa tuyang programa. Meron na lang po kitang 25 minutes para sa tuyang programa. Siyempre po, di kita matapos kung data po nakakaulay ang sarupang departamento. Ini po talagang very busy kasuaga. Nakaduwang balik na ako sa office nila and talagang panung-pano ang sa indang opisina dahil dakulong pa naghahabol sa enrollment. And ang sa tuya pong next na makakaulay, and syempre po, sa mga dedikadong faculty and staff kan sa tuyang departamento, sa College of Teachers Education, sinda po yaon pangunyan para sa tuyang sunod na urulay sa DCGB UNC on the Air. I think andyan na po sila. Ma'am Melvie Briones and Ma'am Charlene Borbe. Yes, ready na sila, ma'am. Maray na pagkahapon. Kita po yaang mo yan sa UNC. I was supposed to be an Albay. Kaso po medyo kasuaga, medyo mauran. And kaya sabi ko, mag-online na lang tayo.
Kaya sabi ko, okay naman pala. Pero kanina we had some tech issues. Pero at least very thankful po to the Office of Survey on helping us out para maayos po ang satuyang programa. So, marhay na hapon, Ma'am Melvi and Ma'am Briones. Yaan na po ba kita? Alright, so wag na natin patagalin pa. So, Ma'am Melvi, would you like to introduce a little of yourself? And Yes. also, Ma'am, yeah, sige pa, go ahead. Maray na hapon, maray na ugto hapon sa Indogabos, Sir Pao, sa Gabos naghihinanyog po sa Legazpi area, as in sa mga nagdadalan sa Facebook Live. Maray na hapon, so ako po si Dr. Melvi Briones, Ma'am Melvi. Ako po ang program head kang Bachelor of Science in Secondary Education sa School of Teacher Education. And kaibanan ko man po si Dr. Charlene Borbe. Ma-discuss po siya tungkol sa School of Graduate Studies. So, para sa FYI po sa mga nagdadangog, digdi po sa UNC, pigsaro na po kang last semester, College of Education lang kami. Pero ngunyan na semester, ang apod na po sa mga colleges sa UNC, sa Muya po, School of Teacher Education. Pigsaro na po kaya ang graduate school, saka ang undergraduate. So yan po. Dahil sa kadakol na pagbabago, ikuha na kami ng straight program, i-discuss siya ni Ma'am Cha Raatsan. So, yan po. Maugma po ako na imbiteran na pabisto kan sa tuyang School of Teacher Education, especially sa mga yaon dyan sa Legazpi area. Yan, salamat po, Ma'am Melvi. And siguro po, magayon to na sabi mo kasubago na with the development sa UNC, talaga pong kay Puanta, magkaroon na ng mga changes. Di ba nga po, ang changes, yan po ang nakakatao sa tuning giya para magtaon ng marhay na serbisyo. Thank you so much, Ma'am Melvi. And Doc Charlene, kasama ho natin. Doc, andito na ho siya. Maray na hapon po. Good afternoon po, Sir Pao. Yes, good afternoon. Yan. Konting na lang po, pabisto. Yan, sa Dakulong Paradangog. Sige po, go ahead. Good afternoon po. Ako po si Ma'am Charlene Borbe, bagong faculty sa School of Teacher Education. Pero not new to the university. 8 years na po akong nagtutukdo sa university. 7 years in the senior high school, pero ngunyan naglipat sa School of Teacher Education. Yan, welcome po. So, naglipat na si Ma'am pala. Kaya parang, ayak pa ko nahihiling duman. Maugmahon na paglaog sa opisina. Talagang with Sir Rom Leones, Sam Romoy Sumayo. Talagang, paglaog mo pa lang, very welcoming na. Nakapirang balik na ko duman. Talagang paano sa inyong opisina. Very busy. Sabi ko, di ko na iistorbohon. Let's go straight ahead sa tuyang programa ngayon ng hapon. Apunta muna si Ma'am Melvi Briones. Nasabi mo kanina, Ma'am, na meron tayo mga changes. So before that, siguro igwa kang mga dikit na introduction sa imong departamento na gusto kong maihira. So anyone na can share po, Ma'am Melvi or Ma'am Charlene. Go ahead po. Opo, sige, mainit po ako. Ako ang in charge sa undergraduate. So sa School of Teacher Education, inot na inot po pala gusto kong sabihon na ang igwa permining teacher hanggat may nagbabados, may nag-aaki, igwa ning maestra. So na kita mawawaran ng trabaho. So digit sa UNC School of Teacher Education undergraduate, I'm so proud to tell everybody, especially mga estudyante, mga magurang, na lalo po itong day pa nag-i-enroll. Nag-iisip-isip pa, sa Indo ko ma-enroll, dahil na pong nagparaduwa-duwa, mag-igdi na sa UNC. Indot na enot, ang UNC po, araman po yung Hangabos, kita ang inot na university, igdi sa Bicol Region. So sabi po nga ni Ikayan, ang habang nagugurang, ang pinakagurang, yan ang pinakadakul na wisdom. So bilang teacher, the older you get, the better the wisdom. Kung iyo po, ang pagiging maestra, opo. So, syempre, I would like to start with the end in mind. Ano ni mga estudyante, ano ta si mga taga-Legazpi? Maigdi pa sa naga, kadakol mo mga eskwelahan dyan. O ano ta malampas pa. Igdi na kamo sa UNC, ano man po,
inot na inot po unan ko duman sa result kan board exam. Ano po yan baga ang gauge kung ano ka maray ang pag-perform kang mga maestra, kang programa kang sarong eskwelahan. So digdi po sa UNC, pupunan ko na lang kang March 2025. Ang resulta po kang board exam sa BEd, Bachelor of Elementary Education, 100% passing. Yan po. Very proud to say na magayunan po ang resulta kan sa muyang pigigibod sa muyang school. And syempre, ang BS Edman or Secondary Education, 83.33%. So we are consistent po sa halangkaw na resulta kang board exam. So yan po ang number 1 na pwedeng maging confident po sa tuyang mga enrollees at syempre yung mga magura, mga benefactor na tinatabangan tayo sa tuyang mga estudyante na makagraduate as in makapasar sa indang board exam. I said consistent po yan pero ming halangkaw sa national passing rate ang resulta po kang board exam. So digdi po sa School of Teacher Education undergraduate, igo po kita ning 8 programa courses. So igo po kitang Bachelor of Elementary Education, and sa secondary, major in English, Filipino, Math, Science, Social Studies. As in, igawan po kita ning BPED o Bachelor of Physical Education, as in BSNED o Bachelor of Special Needs Education. Ito po itong mga maestra para sa may special needs. Halimbawa, si Buta, si Bungog, etc. So yan po ang sa tuyang programa. As in, Sir Pao, i-announce ko na din na iga po kaming i-offer na sarupang kurso na napapanahon. Aprobado na po kang CHED, and we will open that for next semester. Ini po ang inaapod na BCAED or Bachelor of Culture and Arts. Ayan. So, ang Bachelor of Culture and Arts, ini po tungkol sa mga 4-year degree man po ini na nagko-cover kang linya ning arts like visual arts, music, dance, and theater. At syempre, ang magiging trabaho kang mag-graduate igdi, ito mga related courses sa basic education, K-12, lalong-lalo na sa arts and design track, and also arts coordinators in educational institutions and beyond the classroom, pwede man sindang maging coordinators kang mga cultural organization, museums, and other fields related to arts and culture. So yan po, pinopromote ko na po ang BCAED, ready na po kami kayan. So mag-enroll na po si mga mahilig sa arts, mahilig magtukdo dyan. Gusto nyong magtukdo dyan sa field na yan. Okay, so yan po, BEd, BSEd, major in English, Filipino, Math, Science, Social Studies, BPED or Bachelor of Physical Education, BSNED, Bachelor of Special Needs Education, and coming soon is BCAED, Bachelor of Culture and Arts Education. So yun, Sir Pao. And ano to kita nakaka-produce ning bibilis-bilisan ko na, Sir Pao, dikit na lang ang oras. Matarang pa si Ma'am siya. Opo. So, ano ta nakakapag-produce si UNC? Ning arog kaning kagayon halangkaw na passing rate. Digdi po sa tuyang school or sa UNC, enot na enot, nagsusunod kita, as in qualified kita sa mga government sa standard. Kita po sa ngunyan, ang sa tuyang programa, ang BEd and BSEd, we are PACOCOA Level 3 re-accredited status. Gustong sabihin po kayan sa mga magurang, gapos po na aspeto kan sa tuyang programa, kaibanan na dyan ang sa tuyang student services, yung clinic, yung library, gapos po yan pasado, halangkaw ang quality, kaya level 3 re-accredited, meaning 6 years na po kitang pasado sa standard na yan. Ang mga maestra po sa School of Teacher Education, gabos po master's degree and holder. So wala po tayong yan ang pinaka-basic. Dapat master's or doctor ka para siguradong maitatao mo ang maray or quality education sa itong mga estudyante. So yan po. And also, siguro nabanggit mo na, Sir Pao, ang university is also now an ISO
accredited institution, pang international po tayo. And also si UNC man po sa tuyang school, partnership na ihapot mo. Isasabi ko na po, Sir Pau, ha, sa partnership na inaapod, linkages kita po sa UNC, sa muyang school. We expose our students to our partner institutions like the Bayan Teacher ko para ma-develop lalo ang sa indang service desire na mag-serve sa mga kapwa niya to Bicolano. Tapos, ang kitaman, pag-abot sa yung mga institutional, service community. Magayon ang sa tuyang programa dyan kasi igo kita ning department na nag-guide sa tuyang mga estudyante. Ano po? Siring man ng mga maestrata, recently we had this collaboration with Warmatewa University, Indonesia. So we can work with them. We can present our paper. Siring man ng mga estudyante sa mga research paper po ninda. Through invitations, we present their output, the research paper in international research colloquium. Kang last semester po, si mga estudyante ko sa research, nag-present sinda sa De La Salle International Research Colloquium. So kadakol po ning opportunity ang sa tuyong mga estudyante na magtalubo, ma-expose sa industry. Kuya, sunod. So, learning service, igwa Sir Paulo ning ang mga estudyante pigre-require sila ng 120-hour service. Daisin na makakagraduate kung daisin na nag-community service ning 120 hours. So, kaibanan na dyan yung tutorial na ginigibon nila sa tuyong adapted community, pag tree planting, and etc. So, dapat may 120 hours sindang serbisyo para sa community. And then also, ano pa ang sa tuyang pigo-offer? Sa tuya man po sa School of Teacher Ed undergrad, igwa kita kayo naapod ng hybrid classroom. So, still, we're still using that para itong mga estudyante na harayo. Basta they keep in touch with their faculty, their professors, tinatawan ta sinda ng opportunity na maski may trabaho sinda, matapos ninda ang sa inang edukasyon. Ang mga estudyante mga maray, nagiging maray lalo dahil sa nurturing environment na perming nadadangog. Perming sinasabi ka mga bisita mo kung di ako napapasala. Nurturing environment. Kasi tinatawan ta sinda ng oportunidad na ma-expose, ma-develop ang sa indang mga skills. Okay, so ano pa ang masasabi ko? Dakulon pong oportunidad na pwedeng makuhaan sa tuyang mga estudyante digdi sa tuyang school. May hapot ka pa po, Sir Pau? Yeah, yes ma'am, very compact talaga sa imong na-discuss kasubago. Dahil ako makahapot, dahil ako makasegue. Very holistic po ang sa imong approach. Yan po, namamalisyang kuman sa tuyang mga estudyante na talaga po ang sa inyong pag-develop. Tama po yung sinabi mo na paglaog, mas nagiging mas marahay sinda. And sabi nga natin, number matters. Diba, ang sa tuyang mga nakakapasa, halang kahawon, langkaw po kita sa satuyang national passing percentage. And ako na-excite kasumaago, and I'm sure also si Architect Casey na-excite kang mabukas na kurso natin ngayon na second semester. Iyan po, align, sabi ko kasumaago, ang departamento ni kang Engineering and Architecture, ang mga programa nila aligned din sa mga programa kang satuyang syudad. And ang satuyang bagong programa, if I'm not mistaken, focuses on arts, culture, and ano nga yun, Doc Melvy? Yung bagong programa nyo? BCAED, Bachelor of Culture and Arts Education. Bachelor of Culture and Arts Education. Yan. Yes, Medyo sabi ko nga pag-enroll dyan sa imong departamento. Lalo na ngunyan na sa tuyang where I work as the curator of our university museum. Talaga po ako naghahanap man ng paagi para madagdagan ang sa kuyang nanudan. Ang mga estudyante ni Architect Casey talaga pong very supportive sa tuyang programa. Nagduduman po sinda para tabangan ang sa tong operasyon kang sa tuyang office. Kaya very thankful po ako. Ini po sa tuyang programa ng Teachers Education. Talaga pong preparado na sa ngunya na
school year. So as a parting message, Doc Melvi, sa tuya pong imbitaran ang sa tuya mga estudyante, mga magura na nagdadangog sa tuyang programa. Thank you, Sir Pao. So, bago po ako magtapos, igwa lang ako idadagdag pala, Sir Pao, industry-related ini. Sa ito yung mga estudyante, igwa po kitang inaapod na MQuap, Multiple Qualification Program. Ibig sabihin po kaya, ang mga estudyante, pag-graduate po ninda, dahil lang sila makaka-receive ng diploma, kan sa ilang bachelor's degree, pero sa mga subject po ninda, igwa sinda ning required sinda mag-take ng additional course sa paagi po kang Coursera. Halimbawang specific skill, paano nga yung mag-operate ng Microsoft Excel, Microsoft Word, and other skills. So, iyan po ang inaapod na multiple or MQuap, Multiple Qualification Program. Additional po yan sa degree na makukuha. So, tanganing madali sindang ma-hire. So, bilang pagtatapos, bilang maestra sa mga estudyante, here in the School of Teacher Education, at the University of Nueva Cáceres, we make sure to assist and provide you with a nurturing environment so you will graduate on time and reach your dream. Sa mga magurang man po, sa mga benefactor, we will help you, tatabangan mi po kamo na masustain po ang sa inyong mga aki, sa inyong mga edukasyon. So mabuhay po ang mga bagong maestro as in maestra. Salamat po, Doc Melvi. Mabuhay po ang sa inyong departamento. I'm sure dakulong kitang gigibuho mo niyan, lalo na nga po sa mga changes na nangyayari sa tuyang universidad. So, salamat po, Doc Melvi. Maray na hapon sa imo. So, ngunyan po, kaulahin na po ang sa tuyo pong panghuring guest, Doc Sherlyn, kasama ho na natin. Yaon pa sa opisina si Doc, I'm not mistaken. Nasa opisina ka pa David, Doc? Opo, sir, may klase pa po kaya ako sa bago. Tapos, Yan. Ako pala. Marin na lang, sana nangudto ka na. Nangudto ka na, ma'am? Okay, iyan naman po. Yan, Maripan. So, alright, so dahil na kita pumaparahala, Doc Melvi. Doc Sherlyn, it's now your turn. So, Okay. go ahead po. Po, ako naman, I will discuss the graduate programs in the School of Teacher Education. Siguro po nan ko sa mga programs na kung ano ang tigo-offer po kang department. Igwa po hetaning mga master's degree program in ELM, Education Leadership and Management, Master of Arts in Education, major in SPED, Master of Arts in English, Master of Arts in Teaching Mathematics, Science in Environmental Science, major in General Science, saka po Filipino, major in Language and Literature. For our doctorate degree programs, we have Doctor of Education, major in Teaching Language and Literature, and Doctor of Education, major in Educational Management. Sa department ni po, we offer flexible schedule. So ang mga estudyante, it's 50-50, may times na on-site po, may times na online sinda. Sagkod ang mga programs na po, these are linked with international standards. So kada subjects, may mga corresponding Coursera courses po sinda. So aside from the lecture kang mga professors, igwa pa po sinda ning Coursera. And ini pong Coursera, mga international standard courses na may certification after nila matapos si course. So ito pong certification, they can also use this to apply. I believe sa DepEd po, inaako na siya for ranking. So our DepEd students, nag-enjoy sinda kasi aside from pag natapos ninda si course, hanggat may access pa po sinda, they can take as many Coursera courses that they want. And gabos po ini tig credit pag nagpaparanking sinda. And I would like to talk more about our DepEd partnership kasi sa DepEd po, we offer partnership. Kang nakaaging summer, nagtao po kita ning scholarship to, I believe, 800 DepEd teachers. So nag-take po sila ng Coursera courses and that's good for 1 month. Nag-try sinda how it's like. And some of them enrolled already. And then, aside from that, we also have accommodating professors. So aside from the flexible online setup,
you can always reach out to your professors. Ang mga professors po, they're very responsive, they're very open with their line of communication. I would also like to talk about the partnerships. Kita po, PACOCOA accredited level 4, kaya mas very flexible ang satuyang setup sa grad school. And then we are also ISO certified. And ganyan, nag-a-apply po kita for AUN or ASEAN University Network para kita po ang institution tabistado sa ASEAN Network. And then, ang magayon pa sa program ta sa School of Teacher Education sa grad school is the probe projects or the problem research outcomes-based education. Iniyo, every SEM po nagkakaigwa ning research ang mga estudyante. In my personal experience, na ako graduate man po kang UNC Graduate School, nagustuhan ko si probe kasi every SEM nag-research po kami, and these are community-based researches na duman kami sa community na research. And so din ako natakot sa research, mas naging relax na po ako mag-evening research, and the professors are very accommodating. And then, bako lang yan, tigda-train din po kita maging practical sa researches. Tigda siguro na ang mga research mi po align sa SDG or Sustainable Development Goals. Yan. Yan. For siguro si benefits pa for DepEd people, we offer 10% discount for DepEd teachers, and you can enroll with a minimum of 3,000 pesos. So, ongoing pa po ang satong enrollment. For our UNC employees naman, in case may mga gusto mag-enroll na mga employees, we offer 50% discount kapag ika po faculty kang UNC. Yan. So, siguro yan, Sir Pao, ang mga isi-share ko po. Medyo kinakabahan ako. Sabi ko, mag-take ako ng master's program sa UNC. Pero na daw ko sinabi mo kasubago si mga terms, si mga ginigibo. Sa mga gusto ko doon si Coursera, di ba? Tawan tani nga na, sabi nga ni Doc Melvi, ang MQuap kan sa tuyo mga. Bako lang po yan sa mga estudyante. Sabi nga na natin, pati kami mga empleyado, nagtitake din kami na ng Coursera. Di ba, ma'am? Doc Sherlyn and Doc Melvin and Arky, talagang nabibigla na lang ako we were given. And what is good is that talaga ba sa mga trabaho, mas nai-enrich. And what more with our students, na talaga po, sabi nga natin, ang mga estudyante, ang sa indang napiling kurso doesn't mean na yun na talaga ang tatapuso nila. And sa paagi ka sa tuyang MQuap, and also kan sa mga ginigibong programa kan sa imong departamento, bako lang po sa grad school, sa architecture, sa School of Teacher Education, but across sa satuyang university, talagang tukulaon po ang holistic program na ginigibo para sa idong pag-graduate, talaga pong preparado at sa tuyang mga estudyante. So, Doc Cha, sabi mo kasubaago, na-share ko na din, na kasubago, I'm not mistaken, nagkaroon ka mo ng orientation ang grad school department. Dakulaon na naman ang sa indong populasyon, and talagang magayunon yun, sinabi mong setup na 50-50, may on-site, may hybrid, and also ang College of Law talaga nag-boom on sa indang enrollment, and talagang ang approach kang UNC talaga pong pinapattern ang benefit na sa estudyante, but definitely ang magiging produkto, ang input, and syempre magagayuno ang sa tuyo mga programa para sa inda. So for your inviting message sa tuyo mga estudyante sa grad school na nag-iisip-isip pa, kasi ikaw pa kita ning probably 1 week para sa tuyang enrollment. Not sure, apudantaan sa tuyang marketing team kung hanggang sa warin ang sa tuyang enrollment. Go ahead, Doc Cha, para sa imong invitasyon sa tuyang maggusto mag-enroll sa imong department. Alright, so thank you, Sir Pao. Ako, inimbitahan ko po, siguro ang sa ko yung mga fellow educators, kasi most of our students po are teachers na. I'm inviting you na sana you find the importance of pursuing a postgraduate degree
Kasi sana bako lang si degree ang isipon ta or sana bako lang si problem ang isipon ta. Kasi sa UNC, it's a nurturing environment. That is very true. Kasi tinatabangan mi po gabo sa estudyante na makatapos. Idagdag ko lang dyan, last graduation, 100% of the students nakagraduate na iantos or naging true kita sa sato yung promise na kita makakapagtapos as in makakapagtagumpay. Saka for our teachers, especially those na may pa pong master's degree, aside from the ranking or the degree itself, sana mahiling tama ng importance of learning as well and developing ourselves for our learners kasi our learners are dependent on us. Kita ang tig-look forward. So sana dapat advance din kita. Yeah. So thank you very much. And ongoing po ang sa tuyang enrollment and I hope you join our community. Yan, salamat po, Doc Cha. Madyan ako sa imong opisina, ma-inquire ako. Apan para sa imong master's program. Sana po may mag-fit man sa kuya. So, inabot na po kita ng oras. It's now 16 minutes past the hour 1. Ngayong medyo madrediklum na sa luwas. Baka mag-uran na naman. Alright, so sa mga guests ho natin from the College of Engineering and Architecture, salamat po Architect Casey Abalayan. Sa School of Teacher Education, si Doc Melvy Briones. And also sa ating Graduate Studies Program, Doc Sherlyn Borbe. Salamat po sa indong oras. But before we say ang ating last parting words, rather, congratulations po sa 100% passing rate kan sa tuyang mga registered guidance counselors. So congratulations po kina Sir John Christian Aquino, Irene Brieto, Roda Esperida, Chanlin P. Macandog, Sara Montero, Bibi Lourdes Villapuerte. Sila po ang mga kumpunido kan sa tutuyang mga registered guidance counselor. And again po, 100%. So with that, salamat po sa paghinanyog na naman sa sarong oras kang UNC on the air. Digdi lamang po sa DCGB Albay. Maray na hapon and salamat po. Madya ka mo sa UNC On The Air, ang programang sa ito makakaiba sa sarong oras ng pagiging certified UNCN. Mag-antabay para sa mga exciting na bareta, proseso kan sa tuwing pinadaling enrollment system, scholarship and discount offers, asin manlain-lain pang impormasyon tungkol sa UNC.
inihahatod sa inyo kang